Hirap ka ba sa pag-aaral? Ngayong nasa bagong normal, tila baga walang matakbuhan sa iyong mga katanungan. Pag-aalala ay maiigsan, narito na ang kasagutan. Programa sa radyo, iyong pakinggan para sa dagdag karunungan. Naga Pride is going live in 5, 4, 3. Radyo, Aralan sa Naga, handang tulungan ka. Radyo, Aralan sa Naga, sagot sa asignatura. Radyo, Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo, Aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Kahit saan, pilit aabutin, gamit itong tinig namin. Online ka man o modular din, walang hadlang kung gugustuhin. Hello everyone, this is Teacher Cherry. Our lesson for today is Radyo, Aralan sa Naga, handang tulungan ka. Radyo, Aralan sa Naga, sagot sa asignatura. Radyo, Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo, Aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Radyo, Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo, Aralan sa Naga, handog ng DepEd. Naga! Yo, marhay na daw! Naga! Hirap ka ba sa iyong module? Wala kang gadget o di kaya'y mahina ang internet? Tara na! Sabay-sabay tayong makinig, mag-aral at matuto dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Hatid sa inyo ng Department of Education, Naga City Division at Brigada 103.1 News FM, Naga City, the Music and News Authority. Makakasama ang inyong mga radio teachers sa isang mabisang talakayan ng mga lesson episodes na tiyak na inyong magugustuhan. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Sulong Edukalidad. Ating tunghayan ang susunod na programa, Radyo Aralan sa Naga, dito sa Brigada 103.1 News FM at live na live din tayo mapapanood sa Facebook. Don't forget to like and share the official Facebook page of Radyo Aralan sa Naga Season 2. Isa sa mga learning modality na handog sa atin ng DepEd ay ang radio-based instruction na mas kilala sa tawag na Radyo Aralan sa Naga, kung kaya't napapakinggan tayo sa radyo at napapanood naman ng live sa Facebook. Welcome sa aming munting paaralan, ang Villa Corazon Elementary School. Matatagpuan ito sa puso ng Barangay del Rosario. Bagaman maliit lamang ang aming paaralan, hindi ito nagpapahuli sa pagtaguyod ng dekalidad na edukasyon sa aming mga mag-aaral. Ang Villa Corazon Elementary School ay binubuo ng 9 na mahusay at magigiting na guro at 3 masisipag at matsatsagang non-teaching staff. Siyempre, hindi mawawala ang aming matalino, delikado at napakagaling na school principal na si Miss Raquel Papa. Madami-dami na rin ang pagbabago sa aming munting paaralan. Patunay lang na nakikipagsabayan din sa pag-unlad ang Villa Corazon Elementary School. Ang Villa Corazon Elementary School ay may layuning turuan ang bawat bata na pahalagahan ang edukasyon. Layunin pa nito na palawakin ang isip ng mga kabataan upang mas madagdagan pa ang kanilang kaalaman. Sa bawat asignatura, hindi lang yan,
Layunin din ito na ituro sa mga bata ang pagmamahal sa Diyos, sa bansa, sa kapwa at maging sa sarili. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong Lunes, December 6, 2021, magkakasama na naman tayo sa loob ng isang oras para sa isang makabuluhang talakayan na tiyak ninyong kagigiliwan. Dito lang yan sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Ako nga po pala si Teacher Mia J. Estiva mula sa paaralang mahahanap sa puso ng Barangay del Rosario, ang Villa Corazon Elementary School. Ako ang magiging teacher broadcaster sa oras na ito. Napapakinggan po tayo ngayon sa Brigada News FM at live na napapanood sa official FB page ng Radyo Aralan sa Naga. Hello sa lahat ng mga mag-aaral na nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Lalong-lalo na sa mga bibong-bibo at cute na mga kinder pupils at syempre, ang ating mga ate at kuya na grade 6 pupils. Hindi lang yan, pati na rin sa mga magulang na walang sawang sumusuporta at kumagabay sa ating mga mahal na mag-aaral upang mas lalo mapadali at maintindihan ng mga bata ang leksyon. Excited na ba kayo mga bata? Konting segundo na lamang ay mapapakinggan at mapapanood na ninyo ang lesson episode sa Kinder Quarter 2 Day 1 na ihahatid ng ating mahusay na radio teacher na si Ma'am Maricris Monforte. Ang leksyon sa hapon na ito ay Ang Aking Pamilya ay Nakatira sa Bahay o Tahanan. Ngayon naman mga bata, kunin na ninyo ang inyong mga learner's packet sa Kinder, lapis at papel para sa pagsagot at pagsulat ng inyong mga natutuhan sa napakinggan at napanood na video lesson. Hindi ko na kayo pag-aantayin ng matagal. Handa na ba kayo para sa ating lesson episode ngayon na ibibigay ng isa sa mga haligi ng Villa Corazon Elementary School, ang multi-talented, masipag at mahusay na guro na si Ma'am Maricris Monforte. Marhay na aldaw sa inyong mga padangat ng eskwela sa kindergarten. Sa mga magulang na mahihigo sa simatyaga, nagtutugdo sa saindang mga angin. Oras na naman yung pagkanood. Sarong makulor asin magayagay na aldaw ang pag-iiribahan tanunan. Ako po si Teacher Grace ang sa inyong magiging radio teacher ngunyan na hapon. Ang sa itong lesson episode niya na hapon na ibuwang mensahe na manood sa ang sa kong pamilya na kaistal sa harong. Na hapon. Pero bago tapunan ang sa tuyang leksyon, madya! Exercise muna kita. Sabayan niyo ako. Punantaan gibuhon nin magaya-gaya sa tuyang lawas ani handa na kita mag-exercise kayo hanggang bitis sa ludo at tulong kita magpuon luhay-luhay an payo na iitok luhay-luhay an payo mong bilog sa inutan magbilangin hanggang 8 otro-otron mo ang habayan iitok asing kaputan mag-itok min mag-itok ang lawas makusog maglakaw ka gamit ang bitis mo lumakaw kanin maluya patuo pawala magdalagan kita magdalagan maglukso kita maglukso magdalagan kita magdalagan maglukso kita
gamit ang bitis mo. Lumakaw kanin maluya, patuo pawala. An kamot sa piat ilaag, maghangos kitang sabay-sabay. Matitibay! Ngunyan, limon asin na magrehon ta ang sa tuyang panahon. Hilingon taasin obserbaran, ang panahon kabarkada, masaldang daw o mauran, paglaog sa eskwelahan. Masaldang ang panahon, masaldang ang panahon, masaldang ang panahon, masaldang ang panahon. Ilingon taasin obserbaran, ang panahon kabarkada, masaldang daw o mauran, paglaog sa eskwelahan. Mauran ang panahon, mauran ang panahon, mauran ang panahon, mauran ang panahon. Mga aki, bago ako magpuon, idua ang mga pagirundong na dapat ninyong tandaan habang ako nagtutulog. Enot, magdangog tultol habang ako nagtatarang. Pandiwa, magdalan. Iwasan muna ang mga bagay na nakakasagabal sa saindong pagkanood. Asin ang pagtulog, makanood. Kung kamo igunin mga kaamutan, pwede niyo makaupan si Papa, si Mama, si Kuya, si Ate, pwede man si Lolo, si Lola, o kung sisay man nayaon pa sa laog kanharong. Sarong pang-importante na dapat mong tandaan kung kamo nakikiulay sa mga durang, na ito paglinawan ang mga tataramo na ko asin opo. Ulitin ka daw mga aki. O asin opo. Sabayan ninyo ulit yung sarap pang kanta. Ang harumi sa sana, pero malinigon sagod sa kusina. Magkakaman kami perming sa lamesa, ang sira ni gulay sana. Ang harumi sa sana, pero malinigon sagod sa kusina. Magkakaman kami perming sa lamesa, ang sira ni gulay sana. Rumi sa sana, pero malinigon sagod sa kusina. Magkakaman kami perming sa lamesa, ang sira ni gulay sana. Ang sira ni gulay sana. Wow! Matitibay talaga kamo mga aki! Tungkol sa ang nadamog nindong kanta. Kung ang simbag ninyo harong, tama ang sa indong simbag. Ngunyan, idwa ako din ng istorya na babasahon sa inyo. Pero bago yan, anong partikan hawak ang ginagamit ka sa pagdamog ng istorya? Tama! Talinga ang ginagamit ka sa pagdamog.
Ang babasahin kong istorya sa Indonesian may titulong Ang Samung Sadit na Harong. Isinurat ni Joyce R. Luma, asin itinawin ni Vincent M. Morano. Ibinikol ni Janet M. Italiano. Sa ina parte ng istorya mahihiligta ang titulo, pangaran ka nagsurat asin nagdrawing. Yan, naku anindo ang tamang simbag. Mahihiligta po ini sa inutan na parte ng istorya. Ulo po ang titulo, asin pangaran ka nagsurat asin nagdrawing. Mga aki, sabi sa inyo kaya ang mga nakaisa hindi sa sadit na harong. Makakatamong kaya sa isang mabasawang tulungan. Handa na ka mo magdamog mga aki? Ang Samung Sadit na Harong. Isinurat ni Joyce R. Luma, idinawing ni Vincent M. Morano, asin ibinikol ni Janet M. Italiano. Ako po si Selma. Bakong araw kan iba dyan, ang samung harong, sadit asin simple sana. Digdi na ka-star ang sakong bilog na pamilya. Si nanay, si tatay, si manoy, si bunso, saka siyempre ako. Ang samung sadit na harong, igwanin tulong kwartong turugan. Ang saro para ka nanay, tatay, saka kibunso. Ang saro para ki manoy, asin ang saro man para sa sakuya. Pirang kwarto ning turugan igwa sa Salma? Tama! Igwa sinda ning tulong kwartong turugan. Ini igwanin sala kung saan kami nag-iiristoryahan, nagdadala ng TV o nagigibo ng mga gibuhon pan-iskwilahan. Igwa man ining balkon kung saan kami nagpapahingalo. Igwanin kusina kung saan nagluluto si nanay, asin may kakanan kung saan kami nagkakarakan. Siyempre, dai mawawara ang kasilyasan na permiming nililinigan. Ano-ano pa ang parte kanharong na igwaan pamilya ni Selma? Matibay! Igwa ini sala, balkon, kusina, sagod CR. Sa samuyang harong, gabus kami nagtatarabangan. Kada sarong miyembro kan sa kong pamilya may kanya-kanyang obligasyon. Si tatay nagtatrabaho sa paagi ng pag-uuma asin pag-atama ng mga gulay. Si nanay man ang nagigibo kan mga gibuhon sa harong. Si manoy ang nagtatabang man ki tatay sa bukid. Asin pag-aatama ng mga hayop kung mayo siya ng laog sa eskwilahan. Kung minsan man, nagtatabang pa siyang magtipunin tubig. Ang samuyang bunso man, sadit pa kaya, dai pa siya pwedeng magtabang sa mga gibuhon sa samuyang sadit na harong. Ako man na nagtatabang kinanay na magluto, maghugas ng mga plato, maglaba, mag-ataman ki bunso, maglinikan harong, asin iba pang mga gibuhon sa harong na kaya kong gibuhon. Permi man giraray nindang sinasabi na maging maingat sa mga ginigibong mi sa harong. Tanganing, dai kami mapahalnas, malugadan o makulugan. Ang samong pagbuhay, simple sana. Alagad, permi kaming maugma nin gulita, nagkakaminrootan kami. May respeto sa lambang saro,
nagtatarabangan asin pirming nagsusunod sa mga pagirumdom ni nanay asin ni tatay. Nadangog nindo ang magayon na istorya na may pamagat ang samong sadit na harong. Sige daw mga aki, hilingon ko kung talagang nagdangog ka mo. Sa istoryang nadangog nindo, sa irisay ang mga tao nakaisa sa harong. Tumpak ang sa imong simbag. Ang mga nakaistar sa harong, iyo sinda, tatay, nanay, kuya, Selma, sagud si bunso. Pirasing dagabos sa laog kan harong. Kung limaan sa imong simbag, tama, 5 sindagabos sa laog kan harong. Bilangon ta daw po mga aki. 0, 2, 3, 4, 5. 5. Mga aki, importante kaya na ang pamilya kaipuhan mag-istar sa harong? Tama, importante na ang pamilya uganing harong na iniistaran. Ano daw kaya ang posibleng mangyari kung mayo kita nin harong? Tama, pwede kitang magkahilang. Ang harong iyo ang nagsiserving protection ta, tanganing da ikita magkahelang. Kaipuhan ta ini tanganing, iguang masisirungan ang bilog tang pamilya kung mainit, mauran o maraot ang panahon. Tandaan mga aki, na ang harong iyo ang nagpuprotektar sa satuya. Sa ditman o dakula ang harong, ang importante, maugma ang pamilya. Ngunyan mga aki, para sa enot na gibuhon nindo na mahihiling sa indong Quarter 2 Learners Packet Week 14, i-drawing sa laog kan harong ang gabos na nakaistar sa indo, gamit ang stick figures. Koloran asin isurat ang pangaran kan kada miyembro kan sa indong pamilya. Dangan, isurat sa laog kan kahon na nasa ibaba ang bilang kung pira ka mong gabos. Naintindihan po ako mga aki? Para man sa ikaduwang gibuhon nindo, nayaon man sa indong Learners Packet, hanapon ang gabos na numero 5 asin koloran ini. Bilangon kung pira ang numero 5 sa kada raya, dangan isurat ang kagabsan kaini sa ibaba kan kada raya. Naintindihan po ako mga aki? Sa enot na raya, pira ang numero 5. Kung ang simbag mo 5, tama ang sa imong simbag. Sa panduwang raya, pira ang numero 5. Tama, 5 gabos ang numero 5 sa ipanduwang raya. Sa pantulong raya, piraman ang numero 5. Matibay! 5 gabos ang numero 5 sa pang-apat na raya. Sa huring raya,
Piraman ang numero 5. Wow! Tama ang sa imong simbag. Limagabos ang numero 5 sa huling raya. Diyan nagtatapos ang satuyang lesson episode niya na hapon. Giraray, ako po si Teacher Chris ng Villa Corazon Elementary School. Hanggang sa sunod pagtribahan, paaral mga aki! Muli, maraming salamat Teacher Maricris sa mahusay at komprehensibong talakayan tungkol sa iba't ibang uri ng bahay. Ako ay naniniwala na ang mga tagapakinig nating mga kindergarten pupils ay natuwa at natuto sa iyong inihandang lesson episode. Salamat sa pakikinig mga bata. Magpatuloy tayo sa ating programa. Muli, live na live tayong napapakinggan sa radyo at napapanood sa Facebook. Para sa susunod nating lesson episode, makakasama natin si Teacher Mary Jane Balana na tutulungan ang ating mga mag-aaral sa Grade 6 Mathematics na may paksang solves percent problems such as percent of increase or decrease, such as discount of the original price. Muli, ihanda ang inyong Quarter 2 Learner's Packet sa Mathematics 6, ang inyong lapis o ballpen. Simulan na natin ang susunod na lesson episode. Makinig at manood ng maigi mga bata. Ating tunghayan ang inihandang leksyon ni Teacher Jane. Good afternoon, grade 6 learners. My name is Teacher Jane. Today, we are going to learn a new lesson in Mathematics 6 that you will surely enjoy. Are you ready? After going through this lesson, you are expected to solve problems such as percent of increase, decrease, discounts, and original price. Before we start our new lesson, let me share to you a very short story. I went to the department store the other day. I noticed the bags were on sale. My favorite brand of bag provided a 15% discount with an original price of 450 pesos. How much money will I save if I purchase that bag? Can you tell me what do we need to do to solve this word problem? The first thing that we need to do is to understand the problem and find the given. Number 2, we need to choose the operation. Lastly, we need to double check the answer. To solve and understand the given problem as money saved, discount given 450 pesos and 15%. The formula that we are going to use is discount equals original price times the discount rate. Let us perform the operation. First, we need to change 15% into decimal, so that will be 15 hundredths. Next, let's multiply 450 and 15 hundredths. 5 times 0 is equal to 0. 5 times 5 is equal to 25. Regroup 2. 4 times 5 equals 20 plus 2 is 22. 1 times 0 is equal to 0. 1 times 5 equals 5. 1 times 4 equals 4. Let us add. Bring down 0. 5 plus 0 is equal to 5. 2 plus 5 is equal to 7. 2 plus 4 is equal to 6. Since the multiplier has a decimal point, so we need to also have a decimal point in our product. The answer will be 67.50. Therefore, the discount price of the bag is 67.50. Let us subtract 450 pesos and 67 pesos and 50 cents. 0 minus 0 is equal to 0. We cannot subtract 0 and 5, so we need to borrow 1. 0 becomes 10. The other 0 becomes 9. 5 becomes 4. 10 minus 5 equals 5. 9
minus 7 equals 2. We cannot subtract again 4 and 6, so we need to borrow 1 from 4. So 4 becomes 14 and the other 4 becomes 3. 14 minus 6 equals 8. Bring down 3. So our answer is 382 pesos and 50 cents. So this will be the sale price of the bag. Therefore, I will save 67 pesos and 50 cents for the bag, and instead of paying 450 pesos, I will only pay 382 pesos and 50 cents. Let us learn the vocabulary words in this lesson. Discount, the amount that is subtracted from the original price of the item. Another vocabulary word is the sale price, the price of an item after the discount has been deducted. Now that we are done unlocking the difficult words in this lesson, let us study the following word problems. Let us practice the first word problem. The department store is on sale. Each item has a discount of 30%, so Mrs. Rivera bought a bag worth 550 pesos. How much did she save? To solve the given problem, what is asked? Money saved, the discount, given 550 pesos and 30%. The formula that we are going to use is the discount equals original price times the discount rate. Let us change first 30% into decimal, so that will be 30/100. Let's multiply 550 and 30/100s. 0 times 0 is equal to 0. 0 times 5 equals 0. 0 times 5 equals 0. 3 times 0 is equal to 0. 3 times 5 is equal to 15. Regroup 1. 3 times 5 equals 15. Plus 1 equals 16. Let us add. Bring down 0. 0 plus 0 is equal to 0. 0 plus 5 equals 5. Bring down 16. Since the multiplier has two decimal places, the product should be written in decimal form. Let us count the decimal twice from right to left. 1, 2. Therefore, our answer is 165. So Mrs. Rivera saved 165 pesos. 30% is the discount rate. 165 is the discount. 385 pesos is the sale price, and 550 pesos is the original price. Let us solve another word problem, but this time we are going to find the percent of increase. The price of a kilo of broccoli increased from 120 pesos to 150 pesos per kilo. Find the percent of increase. To solve the word problem, what is asked? Percent of increase. Given 120 pesos and 150 pesos. The formula that we are going to use is percent increase equals the new value minus initial value over initial value multiplied by 100. Let us start to solve the problem in finding the percent of increase. So first, we are going to subtract 150 and 120. So again, 150 is the new value, 120 is the initial value. Let's start. 0 minus 0 is equal to 0. 5 minus 2 is equal to 3. 1 minus 1 is 0, so our answer is 30. Since we cannot divide 30 and 120, what we are going to do is to add a decimal after 30 and bring that decimal up and add 0. We now have 300. 300 divided by 120 equals 2. 120 times 2 equals 240. Let us subtract. 0 minus 0 is equal to 0. We cannot subtract 0 and 4. Let's borrow 1 from 3. 0 becomes 10.
3 becomes 2. Let us subtract. 10 minus 4 equals 6. We cannot divide again 60 and 120, so let's add another 0 and bring that 0 down, so we have 600. 600 divided by 120 is equal to 5. 120 times 5 equals 600. Let us subtract 600 minus 600, that is 0. So therefore, our answer is 25 hundredths. Let's multiply. Remember, to multiply by 100, you move 2 decimal places to the left. 25 hundredths times 100 is equal to 25. Therefore, the percent of increase of broccoli is 25%. Let's move on to the third word problem, finding the percent of decrease. Due to Typhoon Anton, the harvest of carrots in Baguio this month decreased from 125 tons to 80 tons. What is the percent of decrease? To solve the given problem for finding the percent of decrease, as percent of decrease given 125 and 80. The formula that we are going to use to solve this problem is percent decrease equals initial value minus new value over initial value multiplied by 100. Let's move on to the first step in finding the percent of decrease. So the operation that we are going to use is subtraction. 5 minus 0 is equal to 5. However, we cannot subtract 2 and 8, so we are going to borrow 1 from 1, and 2 becomes 12, 1 becomes 0. Let us subtract. 12 minus 8 equals 4. So the first answer in this first step is 45. So since we cannot divide 45 and 125, we are going to add a decimal after 45 and bring the decimal up and add 0 in the first place value after the decimal, which is the tenths place. So we have 450 divided by 125 is equal to 3. 125 times 3 is equal to 375. Let us subtract. We cannot subtract 0 and 5, so let's borrow 1 from 5. 0 becomes 10. 5 becomes 4. So let's subtract. 10 minus 5 is equal to 5. We cannot subtract again 4 and 7, so let's borrow. 4 becomes 14 and the other 4 becomes 3. 14 minus 7 is equal to 7. 3 minus 3 is 0. We cannot divide again 75 and 125, so let's add another 0 and bring that 0 down. We have 750 divided by 125 is equal to 6. 125 times 6 equals 750. Let us subtract. 750 minus 750 is 0. The answer is 3600. Remember, to multiply by 100, you move 2 decimal places to the left. So 36 hundredths times 100 is equal to 36. Therefore, the percent of carrot harvested is 36%. We are done with our discussion. I wanted to get your pen and paper and let us try to solve the following word problems that I'm going to read. John plays video games that scores from 5 to 30. What is the percent of increase? If your answer is the increase rate of John's score is 83%, you got it right. Gabby bought a bottle of wine worth 850 pesos with a discount rate of 15%. How much does she need to pay? If your answer is Gabby needs to pay 722 pesos and 50 cents for the bottle of wine, your answer is correct.
Last year, the 6th grade had 350 students. This year, the number decreased to 224. What is the percent of decrease? If your answer is the percent decrease of 6th grade students this year is 26%, fantastic! I am glad that we were able to solve the following word problems in our discussion. So please do not forget the following formulas. Discount equals original price times the discount rate. Another formula is percent of increase equals the new value minus initial value over initial value multiplied by 100. The next is percent of decrease is equal to initial value minus the new value over initial value multiplied by 100. Now that we are done with our discussion, let's have a short quiz. Number 1. 100 grade 3 learners attended the First Holy Communion last year, but this year, only 45 learners attended. Find the percent of decrease in attendance. If your answer is 55%, you got it right. Maya's online shop is on sale. Each dress has a discount of 40%, so Monica bought a dress worth 750 pesos. How much did she save? If your answer is 450 pesos, you got the right answer again. The price of a kilo of bangus increased from 130 pesos to 180 pesos per kilo. Find the percent of increase. If your answer is 38%, fantastic! For your homework, I want you to answer the 3 word problems. Number 1, Anton went to the grocery store and bought a kilo of meat worth 285 pesos. The store owner gave him a 10% discount as a valued customer. How much did Anton save? Mother said that the price of my favorite orange increased from 80 pesos to 150 pesos. Find the percent of increase. Number 3. Fatima plays mobile games that scores from 50 to 20. What is the percent of decrease? We're done with our lesson. I hope you were able to learn something new in our discussion. Good luck, kids! Again, my name is Teacher Jane. Have a nice day! Salamat Teacher Jane sa iyong aktibo at mahusay na lesson episode. Tiyak na maraming natutuhan ang ating mga mag-aaral sa grade 6. Ako ay naniniwala na marami silang nakuhang aral ngayong araw dahil sa ating mga radio teachers. Lubos din po kami nagpapasalamat sa mga mag-aaral na aktibong nakikilahok sa ating talakayan ngayong hapon, maging sa mga magulang na walang kapagurang sumusuporta sa kanilang mga anak habang nakikinig at nanonood sa ating programa. Muli, maraming salamat po. Yan po ang munting handog ng ating mga guro. Maraming salamat dahil hindi kayo nagdalawang isip na maging radio teachers. Maraming salamat Ma'am Maricris at Ma'am Mary Jane sa inyong napakagandang lesson episode. Panigurado, nag-enjoy ang ating mga bata at syempre natitiyak ko na marami silang natutuhan ngayong hapon. Muli, ako po si Teacher Mia J. Estiva, ang inyong radio anchor sa araw na ito. Salamat sa pakikinig mga bata. Abangan natin bukas ang panibagong lesson episode na hatid sa inyo ng Villa Corazon Elementary School. Hanggang sa muli nating pagkikita mga bata. Inyong napakinggan ang mga learning episodes. Natutuwa kami na kayo ay nakasama sa talakayan ng tampok na mga aralin sa araw na ito. Hangad namin ang inyong pagkatuto. Hanggang sa muli, sa ganitong oras dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2.
Ngayong nasa bagong normal, tila baga walang matakbuhan sa iyong mga katanungan. Pag-aalala ay maiiksan, narito na ang kasagutan. Programa sa radyo, iyong pakinggan para sa dagdag karunungan. Naga Pride is going live in 5, 4, 3. Radyo, aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo, aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Radyo, aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo, aralan sa Naga, handog ng DepEd Naga. Naga! Yo, Bahay na daw! Naga! Inyong napakinggan ang mga learning episodes. Natutuwa kami na kayo ay nakasama sa talakayan ng tampok na mga aralin sa araw na ito. Hangad namin ang inyong pagkatuto. Hanggang sa muli, sa ganitong oras dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2.